away from poblasyon, mararating na po natin ang Amirah Hills. Dito, pwede po tayong mag-camping kasama ng ating mga kapamilya, friends, sa halagang 500 pesos per tent. Pwede din po itong maging venue ng photoshoot at sa kahit anumang okasyon na meron po tayo. Tara, samahan niyo akong tignan! For 20 pesos, as environmental fee, you'll get to enjoy the 360 view of Sual and overlooking the neighboring provinces and towns of La Union and Ilocos Sur. Stepping my feet here for the first time and see how we progress over time made me say, way to go Sual, Abante Sual! meters away from Amirah Hills, madadaanan din natin ang mga pine trees na ito papuntang National Highway. Dito, ginaganap rin ang mga photoshoot na libre. More than 1,000 na ang naitanim na pine tree sa place na ito, which covers the road and make it more special. Kasi, hindi lamang sa Baguio nakikita ang pine tree. Meron din pala sa Sual at matatagpuan lamang sa Barangay Pangasinan. Truly a wonder!